may nakilala sa social media. Sa kanyang profile pic ay napakaganda. Ako'y napanganga sa sobrang sexy niya at sa kanyang ganda na malagusa. Sinubukan ko na i-video call ko siya, pero ang sabi niya ay chat lang daw muna. Hindi pa siya handa na siya'y magpakita. Excited raw ako at yun ang sabi niya. Pero siya ay kinukulit ko talaga. Curious kasi ako sa sobra niyang ganda. Nung pumayag na siya at siya'y nagpakita, ako ay nabigla at natulala. At ang tanong ko ay, ikaw ba to? Ang ganda mo kasi sa profile mo. Nabudol na naman pala ako. Malas naman ilang beses na to. Binibiyok ko pa mga may demo. Pinusuan ko rin mga picture mo. Akala ko kasi ay totoo. Palang nagdala nito. Sinubukan ko na i-video call ko siya, pero ang sabi niya ay chat lang daw muna. Hindi pa siya handa na magpakita. Excited raw ako at yun ang sabi niya. Binibyo ko pa mga may demo. Pinusuan ko rin mga picture mo. Akala ko kasi ay totoo. Filter pa lang nagdala nito. Filter pa lang nagdala nito. Photolab pa lang nagdala nito.